Magandang araw ulit mga bata. Narito ulit si Teacher Pamh. Noong nakaraan, ang ating pinag-aralan tungkol sa patinig. Tama. Ano-ano nga ulit yung mga patinig? A, E, I, O, at U. Tama. Sana huwag niyong makalimutan ang mga patinig dahil kinakailangan na dagdagan pa ulit natin ito para matuto tayong bumasa. Ngayon, meron ba kayong ideya kung ano yung sunod nating pag-aaralan? Katinig. Tama. Tungkol sa katinig. Simulan na natin ang ating pag-aaral. Makinig mabuti. Ang unang katinig natin ay B. Ano ang tunog ng B? Sabayan niyo ako. B. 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 C. K. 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 D. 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 Ano nga ulit yung sound ng C? K. K. Tama! K. K. Tuloy natin. Ang sunod naman ay F. G. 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 H. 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 J. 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 Ngayon, sundan niyo ako. Maaari ba yun? Yes, ma'am. Simulan natin muli. Mula sa letrang B hanggang letrang J. B. B. C. K. D. D. F. G. G. H. H. J. J. Very good. Dagdagan muli natin. L. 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 M. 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 N. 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 P. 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 Ano nga ulit yung apat na sounds? Letter L. L. Letter M. M. Letter N. N. Letter P. P. So ngayon, dagdagan uli natin. Letter Q. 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 R. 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 S. T. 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 V. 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 W. W. W.
W. Letter X. S. S. X. Letter Y. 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 At ang huli ay letter Z. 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 Ngayon, ulitin natin sa huling pagkakataon. B. B. C. K. D. D. F. G. G. H. H. J. J. L. L. M. M. N. N. P. P. Q. Q. R. R. S. S. T. T. V. V. W. W. X. X. Y. Y. Z. Z. Ulit-ulitin niyo ito na 10 beses upang matutunan ang mga tunog ng mga letra ng katinig. At sa susunod, pagsasamahin natin ang patinig at ang katinig. Kaya, aralin itong mabuti. Muli, ako si Teacher Pamh. Bye!